nga yan. One way din man. One way lang. Way again. Sinugo lang siya. Sumunod man siya. Exit PSPR? Oo. Ay talaga, mapanaw ako pa kadto to. Okay. Di ba hospital yan dyan? Iya ba? Sama Tubang? Hindi na nga ba? Pati dito pa nga, layo pa nga.
isang laboratory dito para libre. Sana meron laboratory. Ang bait nila. Ang bait sila. Kasi ako na. Kain na ako. Kusog lang. Back sa 28.